Yun oh, mga butas na drainage yata yan eh. Ay! Sabi nila ay malaki na daw ang improvement ng mga kalsada pauwi ng Bicol. Kaya naman nagmotor ulit tayo pauwi ngayong May. At syempre para mapatunayan natin kung safe na ba ang biyahe lalo sa gabi. Uy! Susubukan ulit natin mag night ride sa gabi. Sira-sira ang gitna mga kabarako. Grabing gitna. May plano ka bang umuwi ng Bicol itong mga susunod na buwan? First timer ka at wala kang alam sa mga kondisyon ng mga kalsada? Para sa iyo ang video na to. Kaya tara, sama na kayo sa biyahe namin. Ganda! Woo! Magsisimula ang ating biyahe dito sa bayan ng Morong sa Rizal. Alas 2 pala tayo ng hapon nakaalis nito kasi plano naming hatiin ang aming biyahe. At depende na rin kung kakayanin ni Macy's ang biyahe sa gabi. Good afternoon at welcome sa Team Barako Motovlog. It's nice to be back on the road using your motorcycle mga kabarako. Kasi nung April, nagbas tayo pa uwi. Bukod sa medyo namumroblema tayo sa motor natin. Yan, naka-ABS on na lagi siya. Pina-check up namin to sa Yamaha. Wala na talaga. Kung papalitan natin ng ABS module, 35 to 40,000. So para ka nang kumuha ng bagong motor nun. Nangangailangan na yata to ng kapalitan tong motor natin. Total na tinakbo natin as of today, nasa 81,000. Di naman sa maloob ko doon kasi kataramihan ng ABS. Umaabot lang doon ng 2 years yung iba. Depende sa pag-aalaga. Ito pa 6 years na, hindi naman sa mga loob ko at 80,000 tsaka bugbog na rin talaga sa biyahe. So sa mga bago pa lang sa channel natin, yan, welcome sa ating channel, Team Barako Motovlog. So huwag kalimutan na panoorin, i-like at i-share ang ating mga videos. Subscribe to our YouTube channel. Follow us on Facebook, Team Barako Motovlog. At syempre nasa likod natin ang ating boss, Mrs. Barako. Oy, Happy Mother's Day mga kabarako sa lahat ng mga dakilang ina, mga partner natin dyan sa buhay, mga back right natin dyan. Syempre mga legal lang ha. Lalo na sa mga kaibigan natin or mga subscriber at follower natin dito sa ating page, Team Barako Motovlog. Maligayang araw ng mga ina sa inyo. So chill ride lang tayo kasi mahal pa ang gas. Ayun, para sa mga galing ng norte, dito kayo papadaanin sa may Antipolo, galing dito, ikot kayo dyan. Tapos sa labas tayo dito sa may Bangkal, Morong, Rizal. Para dun sa mga nagtatanong kung mahirap pa ang daan dito, simple lang ang daan dito. Pinaka best na application, Google Maps. Actually, unang biyahe namin dito, gumamit lang kami ng Google Maps isang beses. Pwede kayong dumiretso dito, pero sa ride dito naman tayo dadaan sa mga bayan. Kaya palang nagtatanong kung safe daw ba ang biyahe dito via the back door of Laguna. Malamang ang tinutukoy nila dito yung tungkol ba sa masasamang loob? Well, honestly naman sa 6 na taon na pagdaan natin dito pabalik-balik at mga 10 oras ng gabi pa tayo dumadaan dito, wala pa naman tayong experience na di maganda. Kaya masasabi ko na safe dumaan dito kahit 10 oras ng gabi dumaan. Check muna tayo dito. Let's go! Traffic light na pala dito mga kabarako sa Tanay. Dati kasi umiikot kami dyan, ngayon may traffic light na pala. So pagdating dito sa may intersection na going to Sampaloc yung diretso, tayo naman kakanan dito. Ayan, dire-diretso lang halos yung biyahe natin. Dito na tayo mag first gas up. Mag-gas na kayo dito sa may Petron bago kayo umakyat dyan. Walang ibang gas station dyan. First gas up natin dito sa may Petron Halayhayin, 290 pesos, 3.60 liters. Alright, tuloy na kami mga kabarako. Siyempre, ang walang kamatayang statwa ng mga Lasenggo, patron ng mga Lasenggo dyan. Yung unang daan namin dito, ang ganda dito mga kabarako, puro green yung makikita mo, daming puno. Ngayon kasi after almost 6 years na pagdaan dito, wala na, ginagawa ng subdivision yung mga taas na ito mga kabarako. Mapapansin nyo dyan sa bandang una, no? Ingat pala sa mga nag-cave in dito na parte ng kalsada, yan, kagaya niyan. Ayan o, puro na subdivision o. Puro si Bea ang endorser pa naman ng mga subdivision dito. Puro subdivision na o. Mga ilang taon pa, puro bahay na madadaan natin dito. So ready si brother. Right, safe. Tingnan nyo, alas 3 na pero dito malilim na ganitong oras.
may mga spot na malilim. Yan sana maganda pagka maraming kahoy sa daanan. Yan na yung mga bukuhan dito sa taas na ito, mga kabarako. Gusto lang eh. Dati puno ng bukuhan tong area na to. Sa mga paboritong stopover dito, yun, kasi mula dito sa area na to, tanong mo na yung mga windmills dito, tsaka ang ganda ng view dito, yun. Yun, oh. Wow, sarap ng langka siguro dyan. Ingat tayo dito ha, pag masyadong sagad-sagad dito sa kurbada dito. Sumabit yung fairings ko dito isang beses. Parang dito yan, oh. Ayan, Mabitak Laguna na tayo, alas 3:03 ng hapon. Medyo nag-deteriorate na rin yung mga kalsada dito ah. Ingat pala tayo mga kabarako ha, sa mga kalsada dito na parte. Yung mga parte ng kalsada, walang mga harang yun. Napakataas sa mga yan. Ay! Ayan oh. Rima. Sarap mga kurbada no? Kahit ilang beses kang dumaan dito, same feeling. Mga kabarako, ayun oh, yun oh. Yung bandang kanan, ingat tayo dyan. Yun, napakalalim mo. Napakataas yan. Lalo pagka dadaan dito ng gabi. Ang problema pa naman sa mga kalsada na sa gitna, sira-sira na. Kaya tendency pupunta ka rito oh, sa may gilid. Yan oh. Natanggal na rin yung truck sa wax dyan. Sa pumasawak ng bahay. Ito na yung truck na bumangga dyan. So, mag-iingat tayo dito ah. Pabulusok kasi oh. Tsaka sira-sira pa yung kalsada. Yan oh. Nanguma Bridge going to Bakin. So one way pa rin. Puro steel plates pa rin to mga kabarako ha. Sa ating mga nakamotor walang problema dito kasi pagka sarado to pwede tayong padaanin din sa may palengke. Pamilihang bayan ng Pami Laguna. Madalas yung nakikita to mga kabarako. So dire-diretso lang tayo dito para dun sa mga newbie riders natin. Yung bandang kaliwa going to Real Quezon yan. Yung kanan naman papunta ng sentro ng Pami yan. Diretso lang tayo dito. Barangay Tunhak, Pami Laguna. So pwede kayo mag-stop over dito dahil pwedeng pagtigilan dito yan, kabilaan, may 7-Eleven yan, yan, may McDo, may Jollibee dito. So pagkagaling natin dito sa bayan ng Pami Laguna, halos dire-diretso na lang ang ating biyahe. Kaya naman hindi masyadong komplikado ang pagdaan dito, hindi tayo maliligaw. Isa-isa nating mga dadaanan ang bayan ng Siniloan, Angil, Pakil, Peete, Kalayaan, Lumban, Pagsanghan. Sana naman talaga may enjoy natin ang biyahe lalo pag ganitong maganda ang panahon. Ang lakas ng hangin, grabe! Woo! Ganda talaga ng mga kabundukan dito kaso unti-unti nang pinapatag yung mga taas mga kabarako, parang ginagawa ng mga bahay, subdivision. Kahit yung pinakabandang taas oh. Ayun oh. Ang sentro ng bayan ng Lumban na tayo, alas 3:47. Salamat po. Welcome to Pagsanghan. Ano bang historical ng Pagsanghan? Isa sa mga pinakasikat na falls ay matatagpuan daw sa bayan ng Pagsanghan, yung tinatawag nilang Pagsanghan Falls. Pero actually, ang sabi nila, yung Pagsanghan Falls ay parte na ng Cavite Laguna daw yan. Nabasa ko lang yan. Yan, sentro ng bayan ng Pagsanghan. Dire-diretso lang tayo dito. Papunta ng kanan, pinaka-sentro. Diretso tayo going to Cavite Laguna. Alalay lang tayo dito kasi walang traffic lights. Kanya-kanya dito. Sentro ng bayan ng Pagsanghan at tayo. Dire-diretso lang ang biyahe natin dito. Yung papunta ng kanan, papunta ng sentro yan. 3:55 ng hapon. Dito muna tayo sa may Pagsanghan. Magbuka muna kami dito. Nakakainit kasi. Unang stopover natin sa bahaging ito ng Pagsanghan Laguna kasi napakainit ng biyahe natin. Break muna tayo at nagkakahalaga pala ng 25 pesos bawat isang buko. Tuloy na tayo. Ganda ng view. Ang mga ganitong oras ng biyahe ang pinakamagandang oras ng pagdaan dito sa Backdoor of Laguna. Malilim, presko ang hangin at talagang napakaganda ng mga views dito. My way to you. Yeah, I want. Sa bayan ng Luisiana, Laguna. Ito ang pinakahuling bayan na dadaanan natin kung papunta tayo ng south bago naman tayo makatawid ng Lucban, Quezon. Maganda ang klima sa lugar na ito at malamig ang simoy ng hangin. Kaya tinawag naman itong Little Baguio of Laguna. Para sa mga long rider na dumadaan dito sa Backdoor, isa ito sa pinakamagandang lugar dito. Hindi nga lang ganong kaliwanag lalo sa gabi. Sentro ng bayan ng Luisiana, alas 5:15 ng hapon. Isa sa pinakamakukulay na sentro na madadaanan nyo dito sa Backdoor of Laguna.
I-shoutout ka pala kay kabayan na Ron Unsay ng Cabinte, Laguna. Hindi kami nagtatagpo ni kabayan ah. Alright, so pag exit natin ng sentro, pag southbound tayo, medyo madilim na dito sa bahaging ito ng bayan ng Louisiana. Okay, maliwanag ang Mount Banahaw ngayon. Pero may takip pa rin ang ulap. Sa tagal ng pabiyahe-biyahe namin, hindi ko na-timingan yung Mount Banahaw na yan na makita mo ng buong buo, walang nakatabing na ulap. Kahit ganitong summer, mga kabarako, nakunuwak ko, grabe. Kaya ang hirap magpalipad ng drone dito. Picture muna tayo, syempre. Tagal tayo kung hindi nakapag-picture dito. Oh, welcome to Lucban, Summer Capital of Quezon. 5:24 ng hapon, chill ride lang tayo. Iwas sa gitna ko kasi biyak-biyak yung gitna na yan. Oh. Wow, ganda ng hapon, mga kabarako. Subali pagpasok pala natin ng Lucban, Quezon galing ng Louisiana, Laguna, iwasan natin ang mga gitnang bahagi ng mga kalsada dito. Bukod sa hindi maayos, tinapalan man, bukol-bukol naman. Lagi lang tayo nasa outer lane. Kasi pangit ang kondisyon ng gitna, oh. Grabe naman yung tapal dito, mga kabarako sa Lucban. Oo nga, ba tayo nasa gitna dito? So, Lucban Diversion Road na tayo. Alas 5:31 ng hapon. Ganda rin ang hapon dito sa Lucban Diversion, mga kabarako. I think yung itong Lucban Diversion, mga kabarako, itong isa sa pinakamagandang diversion dito sa may Quezon. Lalo inaspalto na nila ngayon yung lane na gitna. Oh. Ito ang Lucban Diversion Road. May haba itong almost 4.7 kilometers. Masasabi natin isa sa pinakamagagandang diversion dito sa Quezon. Bago pa lang Jollibee dito, mga kabarako. Parang last March yata ito nag-open. Ayun, no? Nagdag ng bahay dito. Lucban Town proper to the right. Tayabas going to the left. Kakaliwa lang tayo dito. Dami mga nakatambay ngayon. Dami mga bihero. Basta ganito talagang summer. Napakasarap ang biyahe kasi dami mong kasabayan. Dami mong nakikita sa kalsada. Ang lamig talaga dito sa Lucban, mga kabarako. Totoo nga yung sinasabing summer capital dito. Lamig eh. Exit na tayo ng Lucban, going to the Tayabas na tayo, mga kabarako. Siyempre isang mandatory picture taking muna tayo dito sa boundary ng Lucban at Tayabas. Bago naman tayo tumuloy sa ating biyahe. Tayabas City na tayo, 5:47 ng hapon. Asphalted na rin yung mga kalsada dito. Tsaka ayan, napakaraming solar panels. Traffic dito, mga kabarako. Ay, nari dyan. Oh, sugar. Ganda-ganda ng kalsada eh. Accident prone area kasi palusong kasi, mga kabarako. Kakanan na tayo dito sa Tayabas Bypass Road. Pwede rin kung papunta kayo ng Lucena. Medyo mahaba dito sa may Tayabas Bypass Road eh. Pero kung diyan kayo dadaan sa may sentro ng Tayabas, napaka-traffic yan. Maliligaw ka pa. Ay, ganda ng hapon dito. Ganda ng hapon. Dito na pala tayo sa Tayabas Bypass Road. Malawang bypass sa madadaanan natin pag dito tayo dumaan sa Backdoor of Laguna. Isa naman itong 4 lanes bypass at may habang almost 6 kilometers. Alas 6, eksakto, mga kabarako. Tayabas Bypass Road tayo. Napakalamig ng hangin dito. Ang lakas. Napakaraming solar. Mamaya-maya maliwanag na yan dito. Maging pasyalan na rin yung mga bypass road. Kasi ang ganda ng mga tanawin kasi, oh. Okay, exit na tayo ng Tayabas Bypass. Na pala tayo sa exit ng Tayabas Bypass Road. Para sa mga baguhang rider, kakanan lang tayo dito. Ang marker natin itong dalawang Giant Gas Station. Papunta naman ng Mauban yung diretsyong kalsada sa unahan. Dito lang tayo kakanan papunta sa Tayabas Pagbilao Road. Tayabas Pagbilao Road, exit to Pagbilao Bypass. Yan, tamang oras natin, alas 6:02. Remionas halo-halo dito sa Tayabas Pagbilao Road. Kain muna kami kasi hindi pa kami kumakain ng maayos. Ganda ng ambience. Kami lang yung tao dito. Kain muna kami, mga kabarako. Medyo napatagal na naman ang stopover natin. Pero ganun talaga kami magbiyahe. Kaya naman para sa mga nagtatanong kung bakit lagi kami inaabot ng gabi, ay idea na kayo ngayon kung bakit. So, kakaliwa na tayo dito sa Pagbilao Bypass Road. Pwede naman kayong dumiretso dyan, oh, palabas ng Brentwood Subdivision. Kaya lang, mapapalayo pa kayo dyan. So, dito na tayo sa may Pagbilao Bypass Road. Pero kung naalanganin kayo sa gas, meron na rin gas station dito. Pagbilao Bypass Road. Hey! Ang pangatlong bypass sa madadaanan natin via the Backdoor of Laguna.
May haba naman itong almost 5.92 kilometers at passable na sa lahat uri ng mga sasakyan. Ingat lang tayo sa pagbaybay sa kalsadang ito dahil madilim at talagang wala pa mga ilaw. Pagdating dito sa Pagbilao Bypass Road, alalay tayo dito, hindi pa tapos mga kalsada rito ah. Lalo sa may mga approach ng tulay. Dilim dito mga kabarako pagka walang ilaw. Buti na lang mayroong mga early warning device kahit paano. Yan, slow down road, narrow ahead. Tapos pag approach naman sa tulay, alalay tayo kasi masyadong matulis yung mga approach ng tulay dito. Dito pala ang daan ng mga bus mga kabarako ah. Alright, 7:31, exit na tayo ng Pagbilao Bypass Road. Alalay lang tayo dito lalo sa gabi kasi yung kalsada dito yan o, sira-sira. Iingat pala tayo sa pag-exit natin ng Pagbilao Bypass Road. Kasi sa sira-sira ang mga kalsada sa exit, sobrang tutuli naman ng mga sasakyan dito sa National Highway. Dagdagan pa ng napakahinang visibility dahil sa kulang-kulang namang ilaw. Tapos sa paglalakbay daw puro tapal. So kahit nasa shoulder tayo, alalay pa rin tayo kasi tayo pa rin ano ba yun? Sa shoulder lang tayo, tapos alerto lang sa mga nasa likod mga kabarako. Puro tapal yung kalsada dito sa Quezon. Medyo kumpiyansa naman ako ng biyaheng gabay dito kasi may mga tapal na nga yung mga obvious sa mga lubakan dito. Matalbog lang kasi talaga yung pagkakatapal. Saka pag sa ating mga nakamotor, dapat nasa outer lane lang tayo. Kasi sila brother, kagaya niya, dapat outer lane lang oh. Dapat huwag sa gitna mga brother, huwag magbabad sa gitna. Iwasan natin ang bumabad sa gitna lalo sa biyaheng gabi. At maaari mag-stay lang tayo sa outer lane. Gitnang lane kasi talaga ang bakbakan ng malalaking sasakyan dito sa Maharlika Highway. Aray mo, ang lalaki ng truck. Uy, ingat dito sa mga gilid-gilid ng Pagbilao ah. Yun oh, mga butas na drainage yata yan eh. Butas-butas. Butas drainage sila mga kabarako. Walang mga takip. Ano yung mga nakamotor ah. Mga pauwi siguro ito ah. Kala ko tayo lang yung magna-night ride ngayon. Sa biyahe na to, marami tayong nakasabayang pauwi. Sobrang init naman talaga kasi ng biyahe sa umaga. Kaya naman isa yun sa mga dahilan bakit kami nag-decide magbiyahe ng gabi. Makauwi nga. Ride safe mga brother. Night ride sa gabi lahat. Init kasi talaga mga kabarako. Uy. Hindi talaga. Hirap pa rin mag night ride sa gabi. Yan lang yan. Kaya talaga maayos yung kalsada dito. Sa biyahe na to, kahit obvious na tinabala na yung mga lubakan, marami pa talagang sirang portion ng mga kalsada along Maharlika Highway. Oops, salalay dito. So, may tapat ng clean fuel. Puro lubak yan. Aray mo! Pwede magbabad sa gitna mga kabarako ha. Ayan oh. Dito sa bayan ng Pagbilao, puro bukol yan. Tapal nga sila. Puro bukol naman yung tapal, walang kwenta. Sasabi ko talaga na hindi maayos ang kondisyon ng mga kalsada natin sa perspective ng isang nakamotor. Dapat sana ang National Highway ay safe sa lahat ng uri ng dumadaan. May sasakyan. Kaya alas 8 pala, lalaki pa naman puro truck ko. Ayan. Oh. Straight ahead, Bicol via Bondok Peninsula. Kaliwa lang tayo dito. Hindi ko natin nasusubukan dumaan ng gabi dyan. Bicol via Old Sigsag Road. Kung ayaw dyan, pwede rin naman kayong dumaan dito sa may diversion sa baba. Old Sigsag na tayo. Sira-sira kalsada ha. Dito na pala tayo paakyat ng Old Sigsag Road at pagpasok pala natin dito mag-alalay tayo kasi sira-sira na naman mga kalsada dito. Uy, sira-sira. Dilim!
Sira-sira pang kalsada. Yan oh. Hiwa-hiwa. Sirain mo. Grabe. Nakasalam ko mag-night ride sa gabi ah. Ay, sira-sira ang gitna mga kabarako. Bilid lang. Bitak-bitak yung gitna. Kung maalala ninyo, halos 2 years ago, sinarado ang ilang part ng Old Zigzag Road kasi nagsasaayos dito at nagre-reblocking. Ngayon, sira-sira na naman ang mga kalsada dito. Wasak-wasak yung northbound ah. So, yan, pababa na tayo ng Old Zigzag Road at pag-exit pala natin dito sa Timonan, mag-iingat tayo dito kasi may mga sasakyan galing dyan sa New Diversion Road. Ang iba talaga ang pacing pagka group ride, talagang bakbakan. Pero sa 6 na taon na pagbiyahe natin dito, hindi talaga recommended ang mabilis na pacing lalo sa biyaheng gabi. Ito na yung parte ng Atimonan, yung mga kalsada, mga kabarako. Umaalo na yung mga asfalto. Lumalim na kasi yung gitna napunta na sa gilid. Tinandog, Atimonan, Quezon. Ito yung mga dating bitak-bitak. Ayan. So, nire-block na rin yung doon lang. Ito hindi pa. Walang hina. Hindi talagang tapos-tapos. Wala yatang pondo to. Sabi, gabi na yung biyahe natin. Napakainit pa. Ito pa, uwi rin. Naka Google Maps. Nasira din yung gitna. Parang itagbakan yung may kinukari dito. Grabing gitna. Aray mo. Kawawa yung gitna mga kabarako. Puno fuel at Timonan. Ganong gas dito. Pwede nga mag-stop over dito sa may pinaka-sentro. May ibang inasal na rin pala dito. At Timonan town proper to the left. Bicol, Gumaka, keep right tayo. Slow down, uneven road surface. Lagi namang uneven yung road dito. Ayun o. May tapal pero grabe ang talbog oh. Grabe yun ah. Ang gitna oh, grabe. Walang kupas ang Quezon talaga. Oops, matik na yan. Sira-sira kalsada dito. Yung sinasabi natin ng mga pag-ayos ng kalsada na bukol-bukol naman ang pagtatapal. Ito yung mga kalsada sa pagliko ng Atimonan Port. Ayun oh. Tapal, hindi man lang pantay pagkakatapal. Yung kita nyo yung mga tapal sa gitna na yan, may tapal talaga, kaya lang pangit ang pagkakatapal. Nakabukol. Philip, ay bukas oh, wala man lang harang, wala man lang harang yung ginagawang tulay na yan dyan. Grabe naman yan. Wala man lang early warning device. Isa pa sa mga dapat ingatan dito sa pagdaan natin, lalo dito sa Atimonan, Quezon, itong mga ginagawang mga tulay. Ka-open lang kasi at kulang na kulang sa early warning devices. Alas 8:24 Plaridel, Quezon na tayo. Ayan ang Plaridel, yan oh. Mapa ng Pilipinas. Ingat tayo, ingat. Ay si brother, ilan ba yung dala niyang panapong? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na basket lahat? Hindi, oo. Mukhang isang matagal-tagal na laban to. Dito na ulit tayo mga kabarako sa Coastal Road. Papahangin muna kami dito sa may seawall. Magkakape muna kami mga kabarako dito. Dito kami lagi nagkakape. Sa Donas Eatery pala ito. Katabi ng Lolo Umpo. Marami pala kaming stopover pag nagbiyahe kami pa uwi.
Pag nakakaramdam kami ng antok, ng pagod, sandali kaming tumatabi para makapagkape at para makapag-unat-unat na rin. Isa sa paborito nating tambayan, itong dito sa may Gumaka Seawall. 9:35 lang tamang oras. Diretso na tayo sa biyahe. Pagliko natin yung pagkakaling natin sa may coastal road. So reminder ulit dito sa may release ng tren. Madilim pa naman yung kurbada dito. Ganun na naman. Wala na naman yung tinapal. Kasama yata to. Mga pabiyahe din. Naka Google Maps pa. Ingat sa inyo mga brother. Light vehicle this way to Gumaka Bypass. Dito na lang tayo sa sentro. At mga brother, ingat. Ride safe. Oops! Ay! Pumasok ng Gumaka Sentro. Matik na yan. Ay! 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 Aray ko! Kalabog ang truck dito mga kabarako. Sarap! Sarap! Sa tag-ulan mga kabarako, bustahan tayo, swimming pool to. Sentro ng bayan ng Gumaka, isa sa mga dapat ingatan natin lalo kung tayo ay biyahing south. Ganito ang kondisyon ng mga kalsada dito, bukol-bukol, sira-sira at hukay-hukay. Alalay lang tayo lalo kung may mga kasabayan tayo malalaking mga sasakyan. Ito na yung normal sa National Highway mga kabarako. Pag gumanda yan, hindi na National Highway yan. Butas. Buti na naman to ng tag-ulan mga kabarako. Ito nga pala yung kondisyon ng mga release ng tren sa loob ng sentro ng bayan ng Gumaka. Bali, 4 yan na dapat nating ingatan pagdaan natin dito. So ito yung update dito sa kalsada sa loob ng Gumaka. Ito yung sa may paliko ng Jollibee. So ganun pa rin, yung kalahati pa lang ang nire-block. Ayan, biyak agad. Yung dalawang lane, reblock na, yung kabila pa lang ang sa kabila doon hindi. Kaya no, bagong reblock. Last na release ng tren, ay ganun na naman. Lalim ah. Lalim. Ito na yung sa may overhead bridge mga kabarako. Accident prone area dito. Ayun o. Ayun o. Yun lang nakalagay dyan, yun na lang magpo-protekta sa'yo dyan. For this palinghadong pagkakatapal. Malapit na sa may Lopez tong parting to ng mga sira-sirang kalsada dito sa bayan ng Gumaka. Oops, tukunahin na natin yung bus. Ganda naman sila dito mga kabarako sa may Lopez. Isa pa sa mga dapat ingatan natin mga nakamotor lalo sa gabi, itong mga kinadkad na mga kalsada dito. Pasok lang natin ito ng bayan ng Lopez. Rory Grove na naman. Petron Lopez. Kasama natin nakakasalubong ng Superlings. Bagong makto pala dito mga kabarako sa Lopez, Quezon. Tayo sa ginagawang Lopez Viaduct. Bakit kaya may traffic mga kabarako? Dito na pala tayo sa ginagawang Lopez Viaduct. Ito yung matagal nang ginagawang skyway sa may Lopez, Quezon. Ganito pa rin ang kondisyon ng mga kalsada dito. Ganun pa rin yung kalagayan dito ah. Lubak, biyak-biyak ang kalsada. At syempre dahil summer, sobrang alikabok. Sabi ay tatapusin daw ito ngayong 2026. Mukhang sa tag-ulan, matik na naman to. Para na namang ano to mga kabarako. Hey! Tawa. Kasi kayo dyan dumadaan. Alpog. Sa tag-ulan ito, maputek. Ganitong tag-araw pa. Tilo ng alikabok. So ito naman sa may kanda ibaba, ganun pa rin yan, tingnan nyo. Aray mo.
Grabe. Wala nang pag-asa yata to. Puro drawing na lang ah. Magiging water roll na naman to mga kabarako sa bakasyon ay sa Tagulan. Sa Alikabok na yan. Grabe talaga itong sa may parting Kalawag mga kabarako. Dito ang pinakakuwawa eh. Galagpas natin ang Lopez Viaduct, mag-ingat sa pagpasok dito sa bayan ng Calauag, Quezon kasi ganito naman ang kondisyon ng mga kalsada dito. Bukol-bukol, hiwa-hiwa, lubak-lubak, talagang maalon kahit wala tayo sa dagat. Ganito na lang ang itsura nito. Kaya dito. Okay, Santa Maria, Calauag, Quezon na tayo mga kabarako. Paboritong stopover natin. Biyahero sa South. Oras natin 10:51 ng gabi. Dito pa rin tayo sa Calauag, Quezon. Focus muna tayo dito, second gas up. Unleaded. Full tank. So, iset ko ulit kung ilang kilometers yung maaabot nitong second gas up natin. Okay, diretso na tayo. Ay, pasero ng Raymond ah. Calauag, Quezon Gaming na tayo. Kaya alalay lang tayo dito. So, alerto lang sa likod. Daming ilaw dun. Keep right lang. Chill ride, syempre. Ayun na yata yun. Tatanong muna kami dito sa Iris Clear Lodge mga kabarako. Pag alas 12 na nito, tapagpasyahan namin mag-stop over na muna. Nadaanan natin tong Irish Clear Lodge dito sa may Calauag, Quezon. Talagang inaantok na rin si Mrs. Kaya sabi ko mag-stop over na muna kami at magpalipas ng gabi dito. Hindi na tayo papasok. Hindi ka naman tanong na. Iris Clear Lodge dito sa Calauag, Quezon. Mga kabarako, dito muna namin tatapusin ang first part ng aming biyahe dito sa may Bian, Calauag, Quezon. Bukas na lang namin itutuloy ang aming biyahe. Maraming salamat sa panonood. God bless and ride safe. Erica incense and Prince brought it. Show